Okay guys, nandito tayo sa isang desktop computer. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-print ng photo paper using Canon G2010 printer. Ang una natin gagawin, mag-open muna tayo ng Microsoft Word. Then, pag na-open nyo na yung Microsoft Word, i-click mo yung page layout, then size, choose mo yung 2L size, then margins, i-click mo yung narrow. Okay, after that, okay, click mo yung picture, mag-insert ka or mag-browse ka ng picture na ipiprint mo. Let's say ito yung picture na ipiprint mo. Okay, text wrapping mo siya, gawin mong type, adjust mo yung gilid, then crop. It's up to you guys paano adjustment ang gagawin nyo. Okay, then proceed tayo sa printing properties. I-choose mo yung photo printing. Sa paper quality, choose mo yung high, then 2L yung size. Okay, okay, print. So guys, ito ang result. So far maganda ang kinalabasan guys. Yan lang guys. Sana may napulot kayo sa munting tutorials sa pagprint ng Canon G2010 printer. That's it guys. Thank you for watching.